tanhay gahapon. Dili-dili ada gamay. Dia sinyolan. Ari ni kuan na. Ya, mo niagi na ko kaya kayo. Okay, atbang na maning tanhay yung sumbuan. Nakita galit kita ko. Wa pa din mo mataon? Ha? Wa pa mataon? Ako ni tao ni Roy. Iya. Sige. Ako ni tao doon, ano na mangyaka ako kaya kay. Ako. Ano ko niya. Kaya naman ito nagkaroon kami nagkaroon tayo sa iba sa mata ng mga sumulong sa preso sa preso na kaya tanay ng bisig check na nakakata na ng market ng new technical preso ito pa na kanang sa highway magandang street to the university ng mga officer six on the forest. Alam na lang pabalita nga tungkol sa DYC kung magkapit na ng mga video kinaminim dito na naman sa lawigan sa Suburis para province Papa Alan Rosete. Correct. Okay. Okay, dan salamat Papa Alan Rosete sa imuha nga report live and direct dia sa May Cebu, Lanao Province. Dito sa Siaton, doon ay motorista na patay human na bangga sa truck. Ato nga naman may gawa, traffic accident dito sa may municipality of Siaton, Negros Oriental from Santa Bayabas. SD Patrol numero 8, Jim Gonzalez. Jim, please, again. Yes, Jim, Bunal. Sa itong ako man, si Banyo sa Pilipinas, ng Adilaw nga Martes, ito sa shipping nga bola na sa Oriente, plus mga nag-resize. At ang malabay sa balita pa ng buntaga, di nalang patay na nilang sa balay naman na sa kamotorista, dito sa may alungsod sa siya kada kalabay nga apil na Apatol Kabalo de Gloria, humantili na bangga sa kalong biga truck sa mga asul nga lapit, o di ang mga biktima na ilang nga masugi at mayo. Sa presidente sa may adak bayan sa Duguete, samtang ang driver sa maong nga truck na ilang kasama nga o si Warlito Cañete, ang grupo kini sa lungsod sa Bakong. Sa ako isusi sa mga pulisan sa maong nga lungsod ng Dugyang na maong nga truck parulog kini sa may arena na bahin, usab ang maong nga motorstick yung wala na kini nga bangga ang maong nga truck o gidala kini pagdalat sa hospital. Apan dilikran din niya din on arrival samtang ang driver sa mga truck nga si Cañete ang anak sa kusdiya sa duha nga PNP alimusod sa Siaton alang sa mga diskusyon kumatubang kini sa kaso nga reckless impulsive resulting to homicide. Umuatan itong mga tulunan na lang sa balitang tuloy-tuloy sa tuwa nga tag-iyan tudumanan sa Stasyon Chadistro Manila de Flores kung sa itong mga sugi nga pagpapinamay ko sa kay Congresswoman Janice Baligan Igamo o kay Vice Governor Cesar Riza Diaz. Ilang balita anong kad sa Santa Bayabas. J.B. Gonzalez. Report. Okay, dan salamat Jane Gonzalez sa imuhang police report. May butang na ni Vice Governor Fritz Diaz. So, traffic accident. So, muna, pag-amping kita karon ng mga labi na ganing mga motor, no? Pwede even to mga sakyanan nga nagbiyahe. Wala ini kanina kay iya patay man. Kuan po na, lain po na iya. Kato ning motor duha na traffic accident bawod ikatulo na to sa amlang gapon. Lain na traffic accident basta patay ha kapo na. So, ato naman itong may gala kay ubay-ubay mo ni mga aksidente sa kadalanan. Muna nga galan daw kung dili kay kani mga headlines. Puro aksidente. Oh, puro aksidente kung gisusi kung di pa niya magka-dubli. Wala niya patay katong kahani di Nagkasitol. agatol o nagkasitol na. So, ato naman itong may gala kay Sir Raul. karing namatay. Ano patay? Police report. Patay ang usa ka 47 anyos nga lalaki human ibangga sa utility van. Gagahapon diya sa Maralag, Barangay Manipis, Nining, Syudad sa Tanay. Police report, SD Patrol numero 14. Gina Garcia Capa. Gina, please, come in. Yes, Gina, Bunal. Patay ang usa ka 47 anyos nga lalaki
Human kini nga mipangga sa usa ka utility van. Kagahapon nga daw at lalawin Crystal Five, Rosemil 26 ning bulan sa Abril sa may mga alas 5 sa kahaponon. Ang mga activities sa kadalanan nila activities mahitabo sa sitio Maralag, Barangay Manipis, sakop ning Lakbayanan sa Tanhay, probinsya sa Negros Oriental. Ang biktima mutubag sa ngalan nga Carlito Imbang Jr., 47 anyos, lalaki, ninyo umulupyo kini diha sa Smith, San Julio, Santa Cruz, Sigo, ning Lakbayan sa Tanay. O ang gimaninyo nini nga motorsiklo nga rosy, color pula, o walay plate number. O samtang ang GMC utility van, color white, nakta kini sa numero nga FAE 83660. O gimaninyo kini sa usa ka Fernando de la Cruz, Mailong, 45 anyos, lalaki milyo, o ganasi nagpuyok sa barangay Kamingawan, sakop sa Lakbayan sa Kabangkalan, probinsya sa Negros Oriental. O kadunay lisensya nga numero G48-000-360. O kini mo expire karong bulan sa Nobyembre 5, 2026. Sa ginimong inisyal nga investigasyon sa Puerto sa Kapulitan ning Lakbayan sa Tanay nga matuta kining biktima nga nagmanino sa motorsiklo o ang utility van managsawa kining duha nga nagbiyahe diha sa may National Highway apan dili managsama ang direksyon. Kini mga biktima nagbiyahe padulong kini sa amihan nga bahin pagabot sa may kurbada nga bahin diha sa may Barangay Manipis sa may National Highway na wad-ana sa kontrol sa iyang gimanino nga motorsiklo. Kinungdan nga kining biktima ni bangga kini sa tuong bahin sa atubangan sa utility van. O ang utility van padulong mo sa kini sa may habagatan nga bahin nga direksyon. O ang biktima gidariyo sa kini pagdala nga to sa urgent care clinic ning Lakbayan sa Tanhay. Apan giniklara sa mga mananabar sa urgent care clinic nga dead on arrival. Patay na kini o nasaktan kayo sa iyang inuluman nga pinamuhit ang maong 47 anyos. O ang mga activity sa kadalanan dahil sa kini nga girespondihan sa tungkuhan mo sa kapulisan ning Lakbayan sa Tanhay. Uban sa atuang chief investigator nga si Police Master Sergeant Alexander Rodriguez Ramirez o pinag-isap si Police Lieutenant Colonel Romeo Cubo ang atuang tipi hindi sa Philippines ning Lakbayan sa Tanhay. O samtang ang nagmanino sa utility van ana nakaroon sa kustudiya sa Puerto sa Kapulisan ning Lakbayan sa Tanhay alang sa proper investigation. Kunya, report sa ko kuya Roy sa market kaya anak ko paprona. Oh. Nasa sa pagtawag mo. Sige, balik na to taon. O mahuman ko ron dire kuya Roy. Okay. Okay. Kamaya pa pagila kung ato sa nga PCC Dave Manuel Bulao o baning kay Tarajin Manlan Bulao diya sa may barangay Tumas. Wan sa ilang inahan nga Tindailina Manlan. O kusang ba nga sa Marine sa Snake Saloon diya sa may real estate Lakbayan sa Tanhay. Ang Marine sa Snake Saloon ipalagyan pinigilmana ni Mrs. Marina Ihi Aguilar. O kusang mayroong pagpaminaw na to ka Ma'am La Arnie sa Uda diya sa may Magarin Street Lakbayan sa Tanhay. Kinaya ko na ito kini kaninyo kita sa estimation sa FA ang estimation ang ating memotal sa may merkado publiko o sa may Magarin Street Lakbayan sa Tanhay. Ang estimation ko kapit si Agribet ipalagyan pinigilumana ni Ma'am Laila o ni Servitor Villa Flores. Kung sa kanyang lula, kung nakamot sa estimation kung sa FA Agribet ang ating memotal sa may merkado publiko o sa may Magarin Street Lakbayan sa Tanhay. Gikadi, nanuwag sa may lungsod sa Pamplona. Dili sa ito ang public market. Alam sa balita ng tulo-tulo sa DYIT 103.9 FM. Kini ang mutya ng maka FT Patroller, numero 14, Gina Garcia Papa, Raymond.
Okay, salamat Ate Gina Capa sa imong report. Among report sa begini sa D3 Bio. Ang D3 Bio, mapayag sa Samara Herbal Products na medikal parmasya sa inyong lugar. So, traffic accident yapon, so be extra careful sa mga biyahedor. Labi na pagsod di mo helmet. Kaya katong nagkabsan sa report, wala gyud mag-helmet, no? So, importante kayo ang helmet yun time to time sa pag-drive ng motor, no? Laing aksidente sa kadalanan, diri syudad sa Tanay, diya sa mga sitio Matangan. Motorista, damagag sports utility vehicle. Mga driver, matulpas balita, nagkasitor. Ato dawaton may gala, another police report. Isni Patrol numero 5, Hanidi, please kami. Yes, Hanidi, Bunal! Yes, salamat kaya hindi mo mainubusap sa mga tukintig kami na uwan sa balitang birutulo. Sa plaka, sinili sa kadalanan na itabo ng alatay sa gabi, pinasaan sa Abil 5 to Smil by 5. Dito sa sitio, Matangan, Balangan, Kanong, Sita, 19, sa Lawang, Wala rin po sa mga alatay sa gabi. Ang mga nalilipin sa kaisuto, Bigor SU, ito plate number GPS 671. Kasi sakto yung bilang anak. Siya anak, ano sa pagpapasa ka tayo waris mo anak. License number Dia kata aku ang baby kau na to di ko bolong kuan. Okay na. Wala siya pa rin mo. Uyam. Isa pa ito uyam. 2032. Sino na ba? Ang dalawa na Gina na ba? Abilias. Ato na connected number na G518RF. Di ba niyo ay may Sino na ba, eh? Kanina, no? Yun na. Sa video, kung barangay ang hanggang na 90. O ba doon ay driver's license G02-1800337 na ato na expiration October 14, 2022. Bakit ka siya ng identification sa duty traffic investigator ang buwang kapakyanan at dalawang pari na direksyon. Ang FDOB na paglahi di ka sa pagkatan sa dalawang sa amihan. Kung pag-abot ka lagi sa incident, Balik kasi. ang duty nga na pagkatan sa pagkatan na direksyon sa tubo ng ulikong pagkatan sa kariwa ang FDOB at pagkatan tingin na pagkatan direksyon sa iyan alianan. Ang dahil sa duty ni Minuto o niluksos ikan sa iyang motorsiklo ang mulayan ang FDOB. Nilukso ang driver sa motor kay atong siya dasmal. O kung mamaya ito ang gamit ko ang dahil sa FDOB tulad upang dahil sa iyang nakinasal sa awang ng duty apan ng mawala ini sa motor. Niluksos ang gagang kiaganti ikan sa nasusi masusunod sa bibilang parametro. Para pagbibulan yan. Ang buwang kanya na didala sa opisina alang sa lugar ng investigasyon. Sa to pa. Pagka-orahilan, Oh, naman. sinamot ka ang buwang kagaya mga kuyang kinaagi sa sabot-sabot. Okay. Sa imong report, wala driver's license ni usa. Na driver pero expired na. Awas. Kanang expire ganit tabla na siya wala driver's license. Oo, di ay kinalay ko yan. Ha? Inalay. Wala pa niya na rin yung... Wala na siya driver's license. Wala na driver's license. Oo. So wala pag gimutang diya kay helmet pag wala no kay nakambak man. Wala may nakabutang ko yan. Wala. Ang dami dito siya. Kabalo siya nga. Kabalo siya nga. Wala dito siya helmet. Kay kuan man kabalo siya nga ang biyang pagtanaw niya murag di lost control gid na dili problema sa kaya na putong ni. Yang ba siguro una sa motor. Oo, naunang siya kay wala nakabantay na siya ng wala. Sabagan siya. Madam ito siya. Una ko siya tambak. Tagay na lang punta. Wala siya mga tamad-tamad. Paano siya naka-practice this year martial arts? At pag siya mga nakaambak. Wala sakto nga driver at least wala ka dangan. Kaya pa siya, kung ito ka ba tayo siya tambak? Oh, siya ba? Listen, siya muna ako siya, pre. Pre, listen. Ano yung listen to guys, yung ihulong sila kay muna ako siya. Ambak ko siya, so. Sige. O, mga nagkaroon ng balita din sa bayan sa sanay. May babalina ni kami, konti atin po yung mga kami 5 year.
Romil Calma. Alam na lang sa programang Salitang Tulugundo sa DYSG 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini ang inyong isipatuloy na Pilipino Handy Report. Okay, tayo salamat. Handy sa imuhang report. Ang ato ang Miss Little Barangay Concepcion Manhuyot. Handy. Kaya Manhuyot, Manhuyot sa Handy. Ito papa. Laing guwapas naman. Handy. Yeah! Austerity measures gipatuman sa probinsya sa Negros Oriental tungkol sa energy crisis. At naman ito ng report, Isni Patrol numero 4, Amil Diaz, please come in. Yes, Amil Diaz, Bunal! Yes, ditong salamat Kuya Ronnie ug ngayong buntag sa atong mga sumingting paminaw sa Balitang Tulo-Tulo. Din sa Negros Oriental, nagpagawas komando si Governor Manuel Sagar Barria aron ipatuman ang austerity measures sulod sa probinsya ng gobyerno subay sa National State of Energy Emergency ang gihibalo ni President Ferdinand Marcos Jr. Sumala sa Executive Order Number 22 Series of 2026 na i-post social media ang hapong adlaw, gipaibalo sa gobernador ang temporaryong paglimit sa official travel o mga dili importante nga kalihukan. Tumong niini ang pagbalik sa pagtipid o pagkonserbar sa enerhiya atul sa pagtrayo ng krisis sa supply sa fuel o enerhiya sa nasod. Ipasabot ni Gobernador sa Barria nga ang Pilipinas na atubang karon ang kakulang sa fuel o sa presyo niini base sa report ni Ato Marso 2026. Tungod niini, kinahanglan ang pagpatuman ng mga lakang aron magamit patayo ang mundo sa gobyerno o kaya ang pagsusik. Ilawag sa Executive Order Number 22 sa mga limitasyon at official travel, field visits, pagtambong sa mga enerhiya, seminar, training o buban pang susamang kalihukan, gawas o kini importante alang sa panglawas sa publiko, kalinaw o kapsay, disaster response o buban pang emergensiya. Bukod usab makontrolon ang paggamit sa mga sakyanan sa pag-ari sa probinsya ng gobyerno, samtang ang mga plani gawa sa probinsya, kinahanglan o sinulat o sa pagtugot ika sa gobernador. Bisan pa niini, dali ato sa limitasyon ang mga importanteng kalihukan, sama sa emergency o rescue operations, health o disaster response, peace and order, law enforcement support o paghatag o social services sa mga naapektuhan na komunidad. Ang gobernador usab mo'y magbuot kung unsa makalihukan ang angay gihapon ipadayon alang sa kayuhan sa publiko. Dito na usab og pipila ka mga opisyal sa Kapitolyo aron magmonitor ug mag-report sa pagsunod o paglapas sa maong mando ngadto sa gobernador. Mao pa to mga nga balita karong buntag maayong buntag ni Ma'am Laila Villa Flores o Mr. Nestor Villa Flores. Alang na lang sa programang Balitang Tulo sa 103.9 One Heart Radio. Iyang inyong Isni Patroller, numero 4, Avila Diaz, reporting. Okay, salamat Abil Diaz sa imuhang report. Laing report atong dawaton dito sa probinsya Quiapo, no? Pakihinabi kang Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz. Salamat kay Abil Diaz sa imuhang report, no? Atong dawaton ang laing report. Vice Governor Fritz Diaz, nawagan alang sa parayusa tali sa nagpalayong krisis. Yan po rin. Atong dawaton ang report. Gikan sa atong kauban, kaelakhay. Kaya may buntag, tira!
ug sa mga makakapagpalangitunan na nawagan si Negros Oriental Vice Governor Fritz Diaz sa pagiging sa pagkudang mula sa papolitika. Gihangyo sa bisig gobernadora ang mga sektor sa katinuban na mga pinagpapay araw matubang ang mga hagit na dalas sa nagpadayong cases sa dito lamang sa mga neighboring state kung din sa tibo kalibutan tungkol sa parayong pagsaka sa presyo sa lana o sa mga mapatangpalanitunan na nawagan si Negros Oriental Vice Governor Fritz Diaz sa pagiging usaw pagpunta mula sa papolitika. Gihangyo sa bisig gobernadora ang mga sektor sa katinuban na mga pinagpapay araw matubang ang mga hagit na dala sa kasamtang pinta sa ekonomiya. Makutan niya, karoon ang pustong panahon aron magkukuha ang mag-agusa kung isa sa ginagaling na paani, ipakita ang pagpakabana ang matagang taman sa katawan ayon sa pag-gobyerno nga nagtalagan alam sa tanan na lubang panibiyas. Mas angay ang pagkatutukan sa gobyerno ang pagligtas o ang pag-review sa mga value-added tax sa lana nga mahimo makapalinaw sa gastuhan sa katawan o makatabang sa pagpaubos ng presyo sa mga batakang palalipon. So, ako ipakita ang tibok pagkaligusan nun, kami panahon sa kalisod na nag-iusap pa. O gabulag-bulag pero di ko noon na tag-2028, that's a very wrong move. Kada usa ka pamilya na to. Sara mi, BBM mi, ganyan ko ba, butanan ko sa kanya page nga, muli ako misulti ko no. Kasi BBM mga mapadayon na siya Anton, to be honest, kung sa mga klaseng politiko, noon na mo 2028. Ang gawin na 28 ka, ito mga pildi sa aking Richard, o ikaw naman para 28. Santo, di ba? Napaman may termino, per 3 years mo yung termino. Ano sa trabaho din mong termino? By listening and needs of the people. Di ba? Kasi doon na 28, kautot na para 28, yun na na. Mag-28, well and good. Dato bihatag. Next, siya na po. Di ba? So, karon na nga itong kultura, sige rin na mo o mga propaganda na nauton ta, okay, para itong mga supporter niya Sara, di ko nung ay mamutar na mo. Nung karon nakalitod na ito, ako nung mga pataan na. Di ba? Then, mo naman na-mention nung si ex-president. Basta na mo ara, we are loyal to the administration, kaya sila pa mga galing ko, we are loyal po siya si vice president, siya po vice president. Kung yan ang mag-eleksyon na, so, sige lang, bubulot ko pa ng boling mga tao. Di ba? Pumunta na muna ako, kung sa akong start sa impeachment, para na ako, karoon pa naman ng another crisis. Unang sa natong lifting of taxes, exemption of kaning VAT sa diesel, wala VAT, 14% na bawal sa anak. Wala na siya, 12 to 14% walang panaso sa anak sa BIA, SGS. Inspection. So, ang diesel, nakupog na ba ang pato ba? So, it's not the right time. At the same time, kung doon sa magaling mo sa 28, layo pa na ng 28. Importante, pero masurvive na ito natin problema ron. Magsipat ang bulag-bulag ron, mag-away ta kay natay ituungan. Di ba? Si Negros Oriental Vice Governor Fritz Diaz ay nabisang malupad na balita. Dahil kung pagtong nakalat na itong balita sa Nagbayan sa Lumang, taking ang balita hatod ka na po sa D3Y or Double Capsule, the anti-viral and anti-bacterial specialist, maayong pagpaminaw sambat ni former Tanhay City Councilor ito isa na ni Manu C. Manuglo, Kay Sharon Surgeon Ray, kung ni former Tanhay City Vice Mayor Donald Salma. Alam sa programang balitang totoo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kinig sa Asking Controller, numero 18 Kael at Hari, maayong tupang kanatong tanan. Okay na, salamat kay Lakhay sa imuhang report diya sa may provincial capital, particularmente diya sa may legislative building sa Guniang Pandalawigan sa probinsya ng Negros Oriental. Good morning, Kuya. Sige, pre. Good morning, Kuya. Hindi ka Helen Munoz, Kulis. Ang mga report na kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract o sa bang Alcacid yung panis sa butikang parmasya sa inyong lugar. May butag di ay ni Ma'am Catherine Villa Flores.
Kuya Roy, minaw karon sa atong balita ang Isir Store, Diris Pamplona Public Market. Oy, may buntag diya sa taga Pamplona. Sa mga taga Changi diya sa Pamplona nga naminaw ron sa One Heart Radio. Ang Isir Store diya sa Pamplona. Kanya doon na siya nag-text. Dapat magyud kuno i-appeal o report ang driver's license number. Pwede. Sa blocker appeal mangguna, appeal gaya ng pizza o minuto. Oh. Adlaw, no? Apel na at least mo na nga, in fairness mo na drive na siya. Hasta gani ng kuan kanang chassis number, kanang sa sakyanan. Kauna magwa mi blatter, appeal na chassis number, body number. Kay daghan man gong modelo og sakyanan nga parehas unya ang naminaw mingon na di ba kaato-gato. So pag kanang chassis number i-appeal na siya, ay dili di ayo kay ang last 3 digit kan pare sa tuwa. Yun na man na siya. Pag ingon nga ang driver's license niya mao ni mailan po na siya o professional ba o subproof ba? Kay naaman na yung mga code GOA sa panahon ba na may bala na siya. Oo. Magkabal po nga na ay driver's license ni Rivera. So appeal na siya. Tanan ditali. Tanan yun, apel. I-appeal Way na siya. plaka, way kurang na. Kaya ganing mag-reporter ka o niya para pananglitan, reporter ka na yung na-adyo ka niya sa Good spot juga. on the spot ba? Imo nyo na ako nakasoy mo ko na pre sa training pa ko sa DYWC sa una. Dito mo ko sa kaning naman na sila ay broadcast diya sa TLB to sa Campanaryo diya sa kuan sa Simbahan des Cathedral. Diya ako ga-training. Tagaan ko atong sa sitwasyon ba live on the spot. Ditali ug may mo gani sa imong tindugan imong pang suklon og gikanan og sasakinan nga nabalinduan. Ana kita karon may galan nagabarog mga 10 metros gikan na ining sakinan nga nalibuhat sa kanal nga dunay giladmon nga 2 metros o dunay gilapdon nga 3 metros. Ana apil na sa sakinan nga color pula nagkangal sa plaka numero Alpha Gene. Oo na. Ano na siya? Konkreto na siya? Ihulang ko yung i-describe, no? Ilabi na og live report, kaya ang namin na wala, sa kinal ko ng pula. Atong wala ko ng separate number. Wali. Nanti ako nahulog siya sa kanal. Ang mahulog siya kay 3 metros ko nagilap doon. Ya pag ini mo nga nahulog sa kanal nga doon nagilap doon nga sa kadagaw, wala di mo to. Kaya gilap doon ang kanal sa kadagaw, mahulog na sa kanal. Sabay ikarga ng kasagalan. So, pag ingon sa reporter nga, adunay sakinan nga upat ang ligid, auto nahulog sa kanal nga adunay gilap doon nga 2 inches. May naminaw, ginuang marungan 2 inches yung mahulog ng sakinan nila. 2 inches. Ana, siya kinalan yun nga imo yung ihulagbay. Doon ako yung magkapalangalan, magkapalang-apelido. Yung isa nga, kisa ko tumulo na kinaiban. Mana ba? Lahi ka ng plate number. Dito siya. Dito iya. Yan ka na ba? Makatuho. Kay mo, kanang parang sa Facebook ito ron, may dagang magbagulbol. Kay, ano wala? Dagan mo reporter niya dili kompleto. Dahang model kan lang. Di magbagulbol nga, post niya dili ta kompleto. E mo lang ipagutan lang, asa man ni? Nag-asa man ni. Nag-asa man ni? Kita man lang na kayo. Asa man ni? Kaya na yung mga hirap mo, kabantay mo ng Facebook, basa man mo, parehas gahapon. Gapo sila nga linog. Asa man ni. Asa mong linog? Post-post ng linog, yung okay asa ng linog. Butang butang ko dito nga 5.4 magnitude Bugu City. Bukos gani mo, kompleto ba? Bukos kung magkano mong mag-reporter? Pero sa mga reporter, wala nga lintahan kay more pa na-receive. More pa i-allow, no? Kaya bang, kung sa'yo wala ngalan, bisag lang ko na yung ngalan niya, ihagi mo na, wala naman na.
So kanina sa social media, kung gusto mag-reporter, ikumpleto. Kung gusto mo kanina ikumpleto, ayaw na lang, kaya mabas mo. Bila ko i-break kasi ako paraan ng Ah? mas na akong engagement ng daghang mo comment mo bash. Okay, nagkamatikon. Daghang nagamit Kaya ako sa social media, good or bad, basta kaya nabantayan ka. Okay, brother. Imagine mo na ni-post na ka ha? Ang ako ang views ng ato is gawin siya og 100,000 plus views sa iya engagement. Sa wala lagi kumplito ang news, tinsigalan sa. Pero kung mag-post ka kumplito, iinat ko na dag wala na. Masawa. Masawa naman na nila kay... Kaya wala may muriyak. Wala mo react ba? Mao kanina nga gaplano tingali ko nga anak ko sa social media. Tagutulo ra ka pulong. Dahil pa nang dunay linom. Asa ba kayo? Di ka asaman! Ya, dili nato mga igala sa mainstream, sa radyo, kompleto yun, Italiano yun. No? So, ano na siya? Kuya Roy, wala pa hihisgot ka bayan sa local pension? Sakto ka, wala pa hihisgot. Ba't ano na taon ba eh? Wala pa patag Ikot? balita na, o doon na ba? Kay... Atong i-anunsyo kadagang gawlat, nakadawat ng nasyonal mga igala, Pero patsada rin ang mga balita sa wala ni panghatag ayuda. Ya ang mga fiesta, rabis man yun, wala yung fiesta na wala ka na bang gastuan ni gobyerno ba? Ipagkuan na ipanghatag. Sa ilang yung sitwasyon, di na tawag si pabungga. Kay hangin kalawamon. Dagkan. Manuyo na amigos na wala na tayo kana ibalik og pila ka milyon ikuha ka artista bes kasi Vice Governor Prince Diaz ingon siya pre nga kaya nani nga sitwasyon ngayon gina si Governor Chaco kaya naka mag-budget ang tourism kay pang-event og artista. Ingon niya ang tourism nga ano sa nang kuan ba kining kuan sa nato ang sa tourism kaya mag-budget kada tuig na may budget kay may artista mga tourism kuan spas kuan ko no i-ayuda na lang. Gani ang atong probinsya kanawag og pila to ka milyon. Doon na may... Bigas nasyonal. Pila to 200 kapin. Tag 10 kilos kada balay. Balay kada pamilya. Kada simana ito unang bulan sa unang bulan 10 kilos. Mako ta ginagristan na ino. Province man. Ora lagi bahig ba dina province wide na. Di ba yung pobre na apit pre? Apit matang na dato. Bali apil mong dato. Dato may kasing-kasing ha. Ano ba? Kawalan kita. Teka may punamutan na po. Nga kaning gubat ko nulay kahit orientus Middle East. Napita pinapitaran. Nya sa nasod po sa Asia o sa tipo kalibutan ng Pilipinas ra pinapiktaran mayo. Although this is a worldwide crisis mga igala, pero ang Pilipinas mas grabe ang epekto. Ngano ka, no? Kay sa mga nasod ilang gobyerno subsidize man ilang gasolina. No? Doon ang may nibiyain. Kabasa mo po sa Facebook, no? Kaya lakon tong tao. Okay. Kaya pa siya bayar sa gobyerno, hotel ba? Nga, matod pa niya. Kaya mga ayon sa kuno sa gobyerno, ato sila hotel man, magseminar, mangimbitar ng mga opisyal. Ato sa Boracay. Ato ito. Ato silang kuwan, ato silang hotel o niya. Mundiman pag ito no kaon, gikan pamaw, panito panyapon, dito na snacks, tanan. One day before, one day after. Papanil na inuna wapay budget. Mutong kay lakon siya. Kaya mo ba kita plan? Anak ko siya kay ngano man to inyong ikaw, mabalo to namo palita. Wa man tanong pangayo siya. Pero na uban na, pre nga kana uban lagi, nakabantay ko, uban mga LGU. Puro lagi tawag si pre. Huwag tayo tawag si iba. Ay, kana ka sa advance. O kaya ibo na ko ano yung lukit rin. Ila man ang mga kwan, ila man ang allowance. Kaya kung mga empleyado sa gobyerno o seminar na, doon na allowance. Na daily allowance. Ila nang ikas advance. Pananglitan kanang ilang pretty. Ila pa na ikas advance. Dahil iliquidity na pagbalik. Sibo. At least nasa gigamit yun. Kaya katong ilang gipuyang dito, gobyerno may bayad. Katong ilang gikaon, gobyerno may bayad. Huwag siya lihatag. Matong na gaman ni sugot ilakon kay Iyan na pala to. di na guys sa susunod na siya mga tao. Wala nung na siya asa man nagportahan na. Kaya tinuod man may gala para bira mo sa ka-ahensyas gobyerno, muhim mo siya mga seminars, mga conferences, o niya atong mga hotel. Naamay budget? Naamay budget oy.
Muna, punta na sa kasa, wag among kwarta. Kaya nga, ni paningil niya, balibarang wala ko rin budget. O, diri sa Negros Oriental, mga ikala, salamat naman kay si Governor Chaco Sigarbaria, may pagawa siya o kamanduan. No? Doon na Executive Order number 32, iyang pagawas, haron, i-suspenso lang muna. Pininiong biyahe sa mga asaman to. Aslo, pikan ko eh. Ha? Sa Kwanto Province. Naadiri mga igala. Pininiong Executive Order number 32 ang tingali to. At ang bulungon. Kira. Executive Order number 32. An executive order imposing temporary restrictions on official travels and non-essential activities to promote austerity and energy conservation during the ongoing national energy and fuel crisis. So, naadiri sa Section 4 mga igala sa maong executive order. Sa letter A, ang tanang official travels, field visits, delegations and attendance in ceremonies, conferences, seminars, trainings, benchmarking activities, and similar undertakings shall be suspended, deferred. Kaya magdaginot. Kaya gilalimang ka mga igala nga pananglitan ron province of Negros Oriental mag-benchmarking ang Tugbohol Panglaw pag yun 5-star hotel pag yun kailan may gastuan na sa gobyerno karong bago at mga kapitan diristanay nangatong Boracay inakan sa manang kwarta-kwarta mo na sa mga tao nasapayan itong mga kwartahan kay di man nakakamay ng allowance nga giyatan sa gobyerno gasto tag itong galing kwarta sapayan di mo na pero the fact remains nga naman mo nito gumikan kay ang kwarta na sa gobyerno ang bayad sa hotel karon biliting ano ya lamig budget ato ka ng barangay samtang nagkalisod ang ato ang gobyerno. Munang si Governor Chaco Sigarbaria may pagawas aning maong orden ehekutibo numero 32. For the meantime, suspendido ang tanang biyahe, mga travels, mga meetings, conferences, lakbay aral, so on and so forth. Kaya ni atas kalisod karon bugas tag 200 bugas ang 72 ang kilo. Asa nang ka bugas 72 ang kilo? Unsa ka ano kanang gasolina pareha na public trust Red Horse? Kay mahal kaya ng litro ng Red Horse kay sa gasolina. Atong Easter Sunday pila ka litro ng Red Horse na ora? Wala, pero wala kayo nakita nga kakadyo ginawas. Tado yung mga tanduay na pre. Nakabantay ko suday na kayo na naman pa rin sa unang alalaon ng iba. Kay mahal kayo no? Mahal na. Pila 180? O pala may ako maswito na bila na ron. Eh, Ikaw siya po na. Kinaban ba kabay katalan ninyo nga RH. Bugnaw. RH yan. Hanya bagbago mo kamalang gasolina bay. Duro na gatos. Naman ito na po yung amir, kapanato ka na. Mas mahal pa itong Red Horse. Mamana siya. Gasolina sa lawas. Sir, good morning. Natubag na yun ang babayan aning social media nga report putol. Tugay na lang, ipasabot na lang. Sige sa nadi sa pangutana ng ano kuno nga putol-putol ka dili kulang dili kompleto ang sa social media. Depende. Gawasa. Kada yung bansa kay silingan dito di pa sabi. Kuan, yan pa sa muli asi silingan. Ano ba po ikaw concern nga ay kuan niya na. Comment ba na mo sa igayo nga mo comment. Tanya ugad yun nga. Mo effort yung comment nyo nga sa alam ko yung balita ninyo. Binaklat man ni
Wala na makumplito, kasi nga lang, magkakag na may aning, ay nalalagay ba, ibus na maulaw. Murso sa pulis, ilabi na ng blatter, ay pagawas na sila o sa police report, pagawas na sila o release, dili nganlan, Dili po default na lang. dili na lang, nganlan, idadra. Pero ang pangalan wala, sa lugar. Pero mga lugar pero, ngalan rin dili. Pero ningon ang pulis nga ang mga reporter, o during sa kinikitaw na itong insidente, na sila din na, Ina po prerogative na sa reporter nga mo hingalan. Kaya reporter god. Ila na palisin na sa pulis. Nya lain po ni palisin namo diri sa media. Kaya kami diri detalyado mo yun. Detalyado, mingon nga si Francisco Baras Lipata Jr. naglugos og 80 anyos, balita na. Gawas lang minor kay dili yun. Kaya sa lecture po namo sa mga minor nga gilugos dili na mo hingalan ang pangalan. Inganlan. Pero dunay 24 anyos nang lugos og 70 anyos. Yan, yan. Hingalan na mo na. Kay karon maulo kung Ano na po? Alas 7:44 sa Kabuntagon. So, isgo tayo nagkamahal na paraliton na puy upang mga negosyante nga alis ito sila sa kuha ni tutukan ito din nagkamahal. May pasila tayo nagmahal. Karon, bali rin yung mahala. At ito nas tumagiti, bali rin yung mahala. Di na gani mo dawat yung mapilika mo kining magpahatol, kung bailit pa o mura na gabiling, kung sa masuko na buwan ng mga pinika ko ba, kay mag-istorya, magkuhan na, magbiling pa sila. Asa ka pa pili ako, kada pa ba? Kano ba sila kung mo, kay kasunod na, matrapik. Kaya nga naman, ihulong to sa, kaya istorya to sa rin. Kaya ang sa dumagiti, dahil ang pinika masunod, dahil balibad, dahil pinika masugagiti, dahil balibad. Kaya tungkol po siguro sa kamahal, magbiling sila, asa sila, ay, layo naman tumama. Windsor, nagdaro din na musugot o regular player na. Regular na plitis, pagkite, naog si City Hall. Pag-pliter na regular, kwanra, kanang rate dito. Di na mo dapat ito pinikap, may pagkalas mga main driver. Pero mayon na ka nga, kikad kag provincial, buwan to kag Robinson, mayon ka nga, kikad provincial, hospital ba? Payo Robinson dito sa Kalindagan yun, men kanako Robinson, do Robinson dia. Yung ka nga Robinson dito sa Kalindagan, yung ka nga 50, aw good ayo nang kuan na. Good ayo nang driver. Pero mayon ra ka nga bato ko ikaw dito ka lumagiti ba? Mayon ra ka nga uy pahog na do. Control diabetes. Kining mayon ka dito sa Lumagiti nga ikagas provincial Robinson, 50. Magkuhan na ng driver na, mga duwa pa. Pero karamitan na kagat yun sa 50. Pero mayon na kang Robinson, yung kang bisa, wala kay pagkapin niya mayon nga 100. Bisa pa kang agakon pagkabagsa kay pinikap. Ana, tos ka mahal, iya karon. Sa Lumagiti, wala po kayo yung di mahal kay mahal din yung karinderya dili. Tanhay, murag, nakaduwa-duwa ko, mahal na tanhay karinderya. Oh, kaya ito iban nga nagmahal yun rin. Bisa dili ang imahal ba? Mahal yun. Nang mahal yun ba? Oh, may mga suki nato di uban kay kuan man kay makasabot mo sila. Ako, wala ko nagmahal. Ikaw may gimahal. So Ato na naman tayo nga, doon ay market report niya sa lungsod sa Pamplona. Kaya sa pataog mahal, tiris market sa Pamplona, Pamplona utara tanaw na to og pilay presyo kay Gisod kay palaliton. Kay basi kada ilang North Cubes diya nga takutso, may mga takutsita o takbalo. Atong pritohon ng detalye ni. Live from the municipality of Pamplona, market report. Este Patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Yes, Ate Gina, bunal. Uy. Wala pa. Yes, Ate Gina, bunal. Go. Go. Ang ating mga presyo sa mga nagulang mga talarito dito sa Merkado Publiko, Ay, lungkot eh. ang lungsod sa Pamplona. At laro nga Matis Pizza City.
2026 Nakakailan ka? bulan sa April. O, di na Presyo sa mga mag-compromise na. isda, ang bangus, adunay 220, Palaw na 240 ang kilo. Tamarong, 240 ang kilo. Ang manursog, adunay 120, ngadto sa kag 140 ang kilo. Ang ihalason, adunay 130, 220 ang kilo. Ang tilapia, adunay 180, ngadto sa kag 200 ang kilo. Ang yellowfin, 200 ang kilo. Lumiyagan o ang buyaran na 200 ang matas kilo. O ang mga piso sa mga panakot, ang ahot 150 ang kilo. Kamatis, adunay 80, ngadto sa taksin ang kilo. Ang sibuyas Bombay, adunay 80, ngadto sa kag 130 ang kilo. Ang luya, 120, ngadto sa kag 150 ang kilo. Ang espada, adunay 150, 180, 200 ang kilo. Ang asal, 250 ang kilo. Palya, taksin ang kilo. O sa mga bisyo sa mga utanon, ang repolyo, adunay 60, ngadto sa kag 80 ang kilo. Ang talong, adunay 80, 90, ngadto sa kag 100 ang kilo. Ang slice, 80 ang kilo. Munggo, adunay 30, ngadto sa kag 120 ang kilo. Ang kalabasa nga mula, adunay 50, ngadto sa kag 60 ang kilo. Sayote, depende sa gidapon. Adunay 15, adunay 20 ang uta. Ang slice, 60 ang kilo. O sa mga presyo sa manok, nga iyaw na nga broiler, 200 ang kilo. Ang ulo sa manok, sa ulo ka kilo, 100. O niya ang tinari, kag 100 ang kilo. Ang til, 120 ang kilo. Ang atay, 200 ang kilo, pati kurong 180 ang kilo. O sa mga presyo sa mga itlog, ang small, 230 ang tray. Ang kulit, kinagamyan yun, 225 ang tray. Medium, 245 ang tray. Ang large, 230 ang tray. Extra large, 275 ang tray. Jumbo, 230 ang tray. Ang itlog na maalat, 25 ang usa. O sa mga presyo sa kami nga baboy, ang unod, adunay 280, pato sa 300 ang kilo. Ang kinain sa baboy, 130 ang kilo. Bukog sa baboy, 150 ang kilo. Masara, 240 ang kilo. Tiil, 200 ang kilo. Ang lakanan, adunay 200, pato sa 230 ang kilo. Ang slikat, 280 ang kilo. Limpo, 300 ang kilo. Atay sa baboy, 200 ang kilo. O sa mga presyo sa mga bugas, depende sa klase sa bugas. Ang bugas na mais, depende sa klase sa bugas na mais. Adunay 60, ngadto sa kag 65 ang kilo. Ang bugas na humay, depende sa klase sa bugas na humay. Adunay 55, adunay 56, adunay 58, 59, adunay 60, 62, 64. O na ang pilit nga bukas na humay, 55 ang kilo. O sa mga presyo sa mga salakon, ang apalat o ang gabi o ang kamuti, 50 ang matas kilo. O sa mga presyo sa mga bulat, depende sa klase sa bulat, adunay 180, adunay 200, adunay 230, adunay 280, adunay 340. O niya ang bulat na pusit, maybe 150 ang kilo. Ang jacket, 1,200 ang kilo. Simman. O sa mga presyo sa mga prutas, Sabo, ano ba? ang mangga, Ay, pinulog sa- Dulu pa pa, binuman ba? ang melon, Tadi 80 ang kami kilo. Ang Indian Lindo, 60 ang kilo. Ang saging malapusta, adunay 1 piso ang usa, adunay 5 o adunay 3 usap ang buhok. Mga mga presyo sa mga nagura, mga palarito, dito sa may lungsod sa Pamplona,
probinsya sa Negros Oriental. So sa pagkaroon at Sina, kumusta ang mamalitay niining mga urasaha diha sa may Pamplona? Sa imuha pagkuha diha, daghan na bang namalitay or daghan na yapong wala namalit? Daghan lagi akong malitay. Pero kano diha unsa man ang ilang gitawag nila sa buha is tawag man og nabo o yaka-yaka man sa buha? Yan na bang Public market ka na, pre. Kung bago lang dyan, Tanay na, yun na ladlaran. oh ladaran kung sa adlaw diha ang naa. Kung ako pagmamanaw, kung sa kadawan ng ulit, Oh. ang mga tinira na tulinig na kung sa unang nga nakakuha ko din sugod, niingon sila nga, kada hapon kuno, mauwi igastan sa mga tao. Pero pasabot na ako ba kanibang naman yung mga sinima na ginadlaw Wala rin. na diha. Wala sila na kanabang may murag market day nila. wala sa Pamplona. Para ba sa mga doon ay nadlaran. Oo. Sige tayo, magutan na rin ako. O kasi na may Domingo ba? Hindi pa din kayo daghan yun ang mga mamalitay na to. Pero bisan sa mahal, sa palarison, padayon niya ako na nato ang mga tendera sa pagkamapahilumon, pagkamapiyatihon, sa mga konsumidor o niya. Padayon po ang mga mamalitay o bulbul na aming kamahal. So, Kasi ipagod ako nga mahal kayo na sila. Sining balikat, tumat man ko, Kuya Ray, tumutuloy nga, huwag balik kung mahal ang tanang palarison at tumutuloy na. Basta sila nila moabot ang sila din sa akong nato. Yeah, why? Awan na. Dahil ang sila din nato. So, kung kining og basig pa kay kayo po kang mayor Nico di o sa may mga action niya din labi na ini nga to crisis karon. Sa mo tang lungsod di na magasto-gasto og mga budget no. Basig kay sa flow na kumusta po no? At sige kayo. Kasi makaibanan kayo bakit labngon na diyan. Okay daw? Labngon naman niya ng Changi niya sa munisipyo, basig makita ni mo na si mayor kay si mayor wala naman nag-service ka. Bait bala man ni. Yes la. Kaya ako ko din siyang nga ako. Pagod eh. Bakit dito sa Juan, sa kampo sa una, kampo sa army? Pagdulog ko, paigog tuwa. Ayaw ko tulso eh. Wala namang gaan. So, new market na. New public market sa Pamplona. Oh, new public market. Ito tayo din yung lugar dahil matagilot na tayo. Unya, sorry nga na ito doon si Niyong Nico, anak ko, o Kuya Ray. Sige. Ilagay guys, pinduan. Ini kabut ni mo diha. Iyo ni kabiyo, iyo. Tapi guys, beto ni mo silang rulo silunli. Ay, kami na po nalingkuan. Ni Police Lieutenant Colonel Romeo Popo. Oh. Ingon din siya, nagdas na ko ngayon ni room 28. Iya, wala. Sino dito nga? Ang tuloy niya. Unya, salamat yan. Ni Police Lieutenant Colonel Romeo Popo nga sa Domingo nga nagwari ko din sumot sa may Eastern Agreement. Hinausap sila sa kagubangan, kauban sa mga polis, ug sa ilang patrol car. Unya, nangyari din sa Pamplona, Kuya Ray Dumuli, ang Easter store. Ganyan na report kung wakit kalibutan na dyan sa... Iser o iris? Easter. Iser. So, ito sila. So, nila makahibalag na nila. Buhuman o sticker na. Tabutama na ito na. Balitang tulo-tulo di way stay. Basta makita ganit kang mga noinaw. Pataptan na mo. Ay, okay kayo? Magdala yung katagay. Hindi ko papanabot ang sticker. Papasiran. Kining. Kaya nasuroy ni mo. Patapot tayo ka sticker. Basta naminaw. Basta naminaw. Okay kayo? Certified. Alaga. Pirmahan mo sa kilid. Report ko nga natin na minaw din tao din sa Pamplona. Okay kayo? O sa mga gigamit ni mong monitor, Ate Gina? Ang cellphone ako nga gamay. Maayo kusog na. Kaya plano si Pareng Rolly, orderan ka niya siya po yung gagawang transistor. Ini na. Ano na? Kunyok. Ini pwede na ko. Kasama niyang transistor nga gamay. Katok. Kato pang Katok. gamay. Katok. Katok yung na ikaw. Katok yung ibakpak pa. Dali. Katok yung ibakpak. Yung ibakpak ano ba? Dali, magdita lang, di ko lang ba? Magkuha nito. Walang ka ng kasit. Kasit may tawagan na pre. Kasi ito na. Dali. Kasit ka gamay. Katok. Ay. Okay na. Nakabalik ko na sa una. Katong pagtingon na ko sa bahit sa una. Amoy akong gibamit eh. Pwede na itulong sa shoulder bag. Plano mo may panuroy nga manghatay mis mga reporter o monitor.
Sige daw. Oh, kay Ayaw mo na. Gabulong pa lagi sponsor. gabo ulo. Taksa. Ay, nakaba na. Taksaan na yung tanan yung bulahan kada ko dito na katila gamay. Kita pa doon natin karuin natin kadag ko. Oh. Nya nakato na kang repulse. Ata? Nakato na kang repulse. Ay, oo. Parang hindi ba? Putol. Betul. Putol. Layar. Ayo balik. Awak po na naman. Putol na. Eleven. Aray. Bupadala na sila anak ko kapag di man ako na Kuya Roy ng Monte. Okay. Kapag kung sa Santimana, nakit mo sa Birni Santo ko. Oh, 2 weeks maguna, 2 weeks. Oo. Sige na, paabot na naman dugay. Okay, di ka din nalakas sa kay Lungsod sa Pamplona, probinsya sa Negros Oriental. Alam sa balitang tulo-tulo sa DUISA 103.9 FM, sila ang mutya ng mata. Ay kita numero 14, Gina Garcia Tapa, reporting. Okay, dan salamat. Mutya ng basa dia sa may Lungsod Pamplona. Ate Gina Garcia Capa sa imuhang market report. Arlene Yako, hi nong tiro, good morning. Oy, Arlene Yako, sa kwani. Tiro ni kapit. Oh, Lain ka. ikaw na dagan ko ang gabi. Tiro. Dunay, Tiroy. oh, dunay tiroy, dunay shooting, dunay tir, dunay roy. Dunay lang. Na, binagalan kay ako. Kaya tiyan lang kung ano natawag niyo sa lab. Ano sa lab? Eh wala mo yung manan. Oh. Kay Labuyo. Nagawan. Kani murag kuani siya na kaning Tiro ba tiro? oh murag close ni sa pamilya kay Napuyaks. oh na may Ganda lang nag-yaks ni kumpare. Ako, mga- wala na ko kay. Pag ka mo dito sa mga angga ba? Sino mga iyo mga angga niya. pinakanaanggan na. Alam mo yung siya ka. Hi kuya yoy. Yaks. Yung ano? Binakanaanggan ako pre. Ako mga uyon lagi lang Oh. na ako shooting. Ting. Oh, Lain mo ting. lang ting. Mo na shortcut sa shooting. Dahil ako mga barkada sa gamay pa ko nanagat pa ko tiro. Dilo. Oh. Lain mo tong Roy. Lagi Lain mo nga, Roy. kini hiya ko di ba kani sa tabok. Kaya siya. Kaya na nakabok ka ko nakobal ko panagat sa sa tabok. Kuning na yan, eh? Kaya nag-kuning na yung mga kanan niya. Kayong sa Sa Pablo na sumika na po niyo dito. Kaya wato dito kay taga Pablo na maraming mukhang kuya. Kasi taga Pablo sila, taga Pamplona Pinanlayaan. Dinarayaan pa lang na, barangay. Iya may sumano ra may tawag. Amano na yun. Lain po itong, Anong Roy? lain po itong Dongnil. Ha? Lain po itong Dongnil. Ay kang Dungil man to? Ah, Dungil to? Dongnil ito siya kanan. Oh. Yung ito ginasi yung itong Dongnil, may pag-usap. Dongnil, lain po ito. Lain po to. So, ito yan, nasa. Kang bayaw na ko. Ah, mayon mo. Oo. Iso niya. Ay man. Katong nga natin Dongnil. Paano to? Amo na siyang tabog kang Dungil kay bala na sa kumangod. Ah, okay. Ito sa Bulacan ba? Hmm. So, matod pa ni Arlene niya ako, may butag Lara Irlinda. Oy, may butag kung siya, nag-imitar ba ni siya, pre? Oh, ito nakakadong mo. Ito man buka kapot. Na, yun siya nga, pagsitaw na dito sa Matubato, sa ilang balay, kay patsada na nung kasada. Kung sana gipa na ito una gigawa magod. So kay patsara naman patul tatutul sa niya. Ano, pagkon na niya, Dili na ako patul ito. Kasada na. Dili na Matubato. Kasada na. Kaning malas-malas. Dili na patul ito. Dili na patul. Dili na batuan ng Matubato. Oh. Ah. So, paano siya, hamis ka. Kaning matuhamis na. Ako na nato ko siya, matuhamis. Oh, patul. Dili na siya Matubato. Oh, dili na kayo patul yan. Oh. Kay kaya ko na scrapping Na na. sa ko man bayan, tunog man kay ng pangalan ng Sitio Matubato. Oh. Karon kay hamis man dala nato na nastawag Sitio Matuhamis bayan. Oh, sige na patul. Na ako yes ka Kunsel Linlin Lara nga salamat kay Kunsel medyo layo manggod. Layo na pila ka metros na? Ay kilometro? O ari tagi lagi palayo, distansya pa na siya. Ari tagi o Oras na lang para dili ta malibog. Pila ka oras siguro gikan dire. mga oras na gay. Sa oras po. Ya mag depende man gud sa kamagi ari ba ka sa Kamansi o agi ba ka palayo. Hmm. Mo kay Pero asa man dool?
Duling man si. Doon klase. Ah, pero mula bang mugot ang suba sa inulukan? Lain mo tong sa kuwan to kay labang na to nga Naghalin man ko Ang- kung baga. Oh. Kato nga itong ganito ni Kapulaho mo ito. Oh. Una, ano yung ganito? Bulon. Pagkabuti mo sa bulon. Mo, sa'yo ko yung ganito. Ay, bigas na ito. Bulon. Kung ari ka sa kaman si ari ka agi sa kuan. Dili nito mong dala na pri bulon ti bulos mo ka ato og pulang yuta. O ari ka sa kaman si agi punta og bahian. Oh, magi ka kaman si. Layo pagabot nimo dito si unas kaman si tung biga-biga alog sa dito si Lolokan. Angat na po kag yunawan. Pasdol ya. Pero mula bang lagi tagsuba. No? So, mutan yan ako ni Kunsel na ato sa ningon unahan Kunsel kay kinalang mo butang mo gahit o oras. Oh, yan bang di ta mapikhan ba kana kay oras kaya mapikhan. Siyempre na oras ng kapsul yung di ta kapas. Jadi sus kaya kita ko lang to rin. Mao. Dagi ka nga Fancho. In the span of 1 week, 3 deadly traffic accidents happened in the area of Tungo, crossing Firestone o crossing Luka. So accident-prone area ni siya. Unsay buhaton na ata sa accident-prone area. Amping. Wala. Yahay mo apinganay. Oh, kanang Firestone dia, blind core man gyud siya. O pa man katulklasan ng Firestone Brino? Wala. Kabantay ka ng poliko kas manipis ka na nay kaning lapad ka diyan lapad tong para putanganan gani signboard. Ah, Firestone man ang ngalan na sa una. Firestone niya. Kaabang ang Firestone. So, muna itong nilang crossing Firestone. Ang Tunggo, tuwas unahan. Kanang street, paingon yun dito sa paglabaw ni mong taytayan diya sa manipis. Manipis kining puntag Kansoyong, boundary na sa Palanas o San Jose. Tunggo na siya, paingon dito sa unahan, Dawis. Dahil katunganan na ka dito, muto bitaw ng Tunggo Dawis. Na po na traffic accident traffic prone area po na siya. O kini ang giingon nga crossing sa Luka. Kay tanos nga dalan nga igala dahil dili kayo ma-identify ang crossing. Ang atong DPWS mamutang man na sila sa signboard kanay labutangan din accident prone area. Pero bisan pag wala na signboard diyan ang accident prone area, kita nga mga tingmaniyog sa kinan cautious gyud ta. No? Kinahanglan gyud tang magmatngon, extra careful ba kay dili lagi alalim no magsige man ingon nga ambing atong ako milay nga takbog pugi ko no Kabuhi ko. ko takbog pugi kana ikaw pugi ka nya kana man dili man pareha atong dito mi o kining ramiton. Kada yung puberty, kaya binabasa kayo ng motor. Pahaguros yun mga igala, pastilan. Mura ba ga-invite o aksidente? Ano ka man mo tingog? Mil Ganda Villa Flores nagka-watch live, may buntag kaninyo. Ang tak na igala 7 minutos suman sa alas 8. Kinugumi kanunay nga kung natong lawas na isakto ng vitamin C. Kana alkaline o vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, alkasi, alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Dili sa Tanay St. Teresa Pharmacy, alkasi, alkaline based vitamin C.
Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini, muhilit sa mga stress sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay. At na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo barato. Garantisado, palit na kamo. Nagatilaw ka na ba sa lamian? Humot o kirbal pagayod niya kafe? Ani ana gipaila-ilang pinakabago nga herbal cafe. Dragon Fruit Herbal Coffee mixed with insulin plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, at taas o kolesterol, dili makatulog tilawin ha. Disenyo kini nga maayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay dusin ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Ang yan ang pinagabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress o maghubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawa sa timbang o mupayo sa nagkadaiyang sakit. Ang pag-ilanlaw na pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag o kahupay sa stress o anxiety, especially sa mag-lisod o katulog. Busa, nga mag-antos man nga pwede man mo sulayan ang pinagabagong 100% nga epektibo. Ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos nimo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Alas 8:09 Pinas kabuntagon. May paminaw di ay ni former City Councilor Tikboy Salva. Siya may yung buntag ni Buda ko siya. Gikan sa small road, dayon mosulod ka sa National Highway, mo full stop yun before ka mo merge sa highway. Traffic, make sure nga signal lights are functioning. O, eksakto ba na iya? Kaya doon na biyayro sa kanang HPG. Itong kasi magseminar ka, magseminar man sila mga kuwan, kaning mga safety mga nana. Kinahanglan makibalo ka mo ito mga anak ko sa itong programa. Kinahanglan ikaw driver, nakibalo ka kung saan kasadaan na imong gipadaganan. No? Kung saan kasadaan na gasubay. Pananglitan ang gingong panso, gikan ka sa small road. Pananglitan kita yung gingong kagalinang crossing luka. Kanang kasada gikan sa National Highway panang luka, provincial road na siya. So, mugawas ka sa provincial road, kinahanglan ikaw full stop juga. Ya imo lang taon og libre na ba ang National Highway una ka mugawas? Mamanay road. Pananglitan road. Ang luka mo na provincial road. Ako kay balo kung sa dalanan ning kuan bara provincial road po ning kasadang daan. O kanang puro sila provincial road. Kanang iskina da pagkabuti mo kanang iskina sa kasadang daan dito pre. Imo sa mga tao libre ba? Dayon una ka mo gawas. Kanang ang kuan. Hawa na. No? Pananglitan road, provincial road. Kaning Real Street dire, kaning ari sa may St. Teresa Pharmacy. Abot adto sa Dr. Bumanglang. Sa kung nasayran, provincial road na siya. So, wala ka mugawas ari sa may St. Teresa, diya sa may kininiong PNB, full stop yun ka. No, o medyo luwag na ang traffic, aginod yun ka. Kung dahil ka na naging muhunong yun ka, dili kayo mo sa iot-ot. No? Kaning nuno Limbagan Drive, Provincial Road San Lucia. Now, karon ari kagi ka na rin sa Isagani. Paingon ka diri sa SGI. So, mutungag ka sa nuno Limbagan Drive. Kanang Isagani, minor street na siya, kay city street man na siya, kumpara sa Provincial Road. So, inigawas ni mo niya sa Mabini, Isagani Street, paingon niya sa
at mga na SGI, muno mo sa ka. Kay ang rula na imo sa Baguio ng mga sakinan nga gaagi sa major roads. Oh. So, kang fanso nga tambab, make sure signal lights are functioning. Tama. Kaya naman ko naman mo sa likotot yun. Panalitan mo, gawas ka kanang daidalan ari gikaga kasagra, di mo rangtod ka ari sa kuan. Kanibitaw sa upaw. Akan na ba na may gala, bisa gasunod ng nagkontrat, mo sa likot yung skilin, mo gawas. Di rin ako hindi. No? Kaya naaroy mo to po na, kaya kanina ba na mga motor mo, britik anas ko. Oh, kaya naman ay dalan. Ana. Of there, ay ko, pre. Ha? Of there ko. Anak ko rin ito. Pick up ra, pero hindi Hinay, oh. Adi gawin. Kaya yun nagamatikod ni taon. Si Roy, hinay mo. Mao lagi kakabangis ko microphone niya kini yung microphone ako na yung di mo kablit. Off on, off on, huwag kami dire. Di mo kablit ra ko microphone. Kaya maglaga ko mo man ikaw na. Kasi yung mga tarang din. Nakita ka na kasi daog na, pre. Ha? Makita ka sa daog na. Kay sa live na to ting problema. Ano yung lima? No. Dali, no? Magbasa ko na ako sa comment ni Pan sa bayan nga make sure signal lights sa pag-aral ako sa kuwang diri sa among konsol. Waman ka ako na kong light. Ikaw ay off there kaya ito. Pero ni pick up na dress microphone pa rin rin kay kung man iyahang microphone mo itong hinay ang akuha. No? Basta medyo tigol na hinay. Okay, alas 8:15 na sa Kamuntagon. Mamahaw na tag 15-15 ano, pre? Gutom ba ako? Gutom ba? Gutom. Mga ka? Tara. Wala usay kayo sa rin nila. Makalalo na kayo nila pili ato, pili ito. Para nila ang marayanan. Di namin wala to na og ko Wala wala ako pre. dito ko ikaw. Ah, kaya ito ka? Sa Marites City rin. Nadi. Kaya appreciate. Wala sa Palunes. Pero pagkitara kayo, may kuhan Palunes ang nagkatutawa ng mga kuha dito. Palunes ang kita siya. Malunis. Pero na sila ron. Ambot raman na gero. Mm. Pero mas cara pagkikin. Ada ato kasi sa bawah. Pakusog. Ilan ang bangka. At tapos dilat ang baka. Ang dami-dami na. Huwag namin na mo yung ma'am. Dami na magaling ka ron, ma'am. Dami-dami dyan. Kalau kita ke mana? Okay, so na kita iigong oras. Salamat sa ito ang Chief of Police sa Ciudad Saray. Kanunay gini naghatod sa ato ang mga balita, no? Ato may pamit sa ito mga field reporters. That's why nga kalapay po tayo sa sila mga panghitabo sa ato ang Ciudad Saray na pina sa traffic accident. At least natay hipping na maduulan. Mabiligit nyo ini. So, okay ho. Salamat ni Police Lieutenant Colonel Romeo G. Cubo. Ato ang matikod nga hipi sa syudad sa Tanhay. Bago ang hipi sa Amlan, ako na yung biguhon eh. Karoon baka duwag sa pilido ni hipi sa Amlan. Maybe bulan na siya guro niya pero sa akong pagtanaw niya, pagpano. So, Maxon, sir, kay nabita ang makakuha po ng mga balita gikan sa Amlan, PNP. Wala na yung tayo oras na nagyapon siya. Ronly Pinyos Mayon Kenyo. Una na, ikaw ng mga ulat sa kaya punti po ng panahon. Ikaw mga lalo, mapapasig kalimutan na kilang tiyong sabos, anak sa Oralisito, para tagapinti sa lungsod sa Manoy, dapat sa bagay doon din sa Salay. Dahil salamat! O may butag kanatong tanan with trust in God, amping kanunay o uswag tanhay. Sa ngalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nilagyan po ng inyong alagad, Roy Ibanez, manaminin sa Batingon. Ang pagkamatarong mao'y pagabayaw.